Hello everyone! Welcome back to my channel. Day off namin ngayon ng mga anak ko kaya mag-prepare ako ng aming simple breakfast. Pero bago ang lahat, umpisahan ko muna ang aking araw sa pag-inom ng ginger shot, unya, kape dayon. Nindot kaayo ang adlaw today. Maayo unta og magpadayon siya og siga all day. Because since New Year, halos daily ang ulan dari sa mua. Magpakita lag pila ka oras ang adlaw and then in the afternoon or midday, okay, mabundak na sa dayon ang ulan. Nao, nice kayo ang sun. Hopefully magstay siya all day. Before di ay ko mag-start og luto, let me just put my laundry. Daghan among labhonon karon kay siyempre gikan sa trabaho, uniform ug uban pa, so ako sa ning isulod sa washing machine ay ako magluto. So, for our breakfast today, magluluto lang ako ng fried rice with mixed vegetables kasi may leftover rice kami kagabi. Kung bago ka pa lang sa channel ko at nag-resonate sa iyo ang simple lifestyle with cooking and also traveling sometimes, please consider to join me, subscribe, and press that notification bell so that you will be updated to my future video uploads. Like and comment below din pala at sabihin mo kung saang lugar ka para ma-shoutout kita sa next video ko. At magluluto din ako ng scrambled eggs at lalagyan ko ng slices of hotdogs. At iba pang mga sangkap like kamatis, sibuyas at iba pa.
Ayan, luto na ang aking scrambled egg with slices of hot dogs. Yung fried rice with mixed vegetables. So, okay na to sa aming breakfast. Tatlo kaming kakain ito, ako at saka aking dalawang dalaga na ayaw magpakita ng mukha. Pero ito lang, simple life namin dito sa UK. Thank you for watching and joining me in this lifestyle vlog of mine. Thank you. Until next video. Bye-bye. Kamot na lugar.